Good morning! Ayan, yung asawa mo, siksik ng siksik sa'yo. Ayan yung space niya. Ito yung akin. Hilig maniksik eh. Anyway, grabe yung ginaw dito guys. Dala niyo pa yung naka-aircon. Literal. So, ayan. Narinig ko na sila mama kanina eh. Nag-ano na naman. Alam mo yung gawain sa probinsya. Nagpapauso, mga dahon. Hi! Good morning! Bakit nandito kayo? Good morning! Huwag ka dyan. Tulog pa si daddy. Good morning, baby! Halika na, akyat tayo sa third floor din. Oh, dito to sa terrace. Oh, ang lamig! Ang lamig-lamig, babies! Ano? Ay, saan tom-tom? Ha? Saan tom-tom? Ay, maliligo kayo ngayon. Ayun, paliguan ko nga itong mga to. Pati lahat ng dogs. Oh, let's go, dali. Dito sa taas. Punta tayo sa taas, dali. Okay tayo, dali. Halika na. Dito. Kahit babatang mga to eh. Halika na. Dito. Nanti ata si tom-tom. Let's go, dito. Go. Dali. Dito. Hi, si Kuya Peter andito. Hi Kuya, good morning. Ito pala si Papa. Ano ginagawa mo? Manunungkit ng ano si Papa, mangga or star apple. Kaya tuwan-tuwa yan dito sa ano, sa probinsya din. Hey, good morning! Good morning, Tom-Tom! Ikaw talaga, no? Bilis mo makaakit, ah! Ay, sus! Dito tayo. Nagawa mo, kuya? Mobile Legend ka na naman, kuya. Mobile Legend. Ay, sorry! Oh. Shh, quiet. Good morning, Punkan. Bakit talaga yan dito, tas di na nakakababa. Sarap na. Mag-green. Hey! Sus! Choco! Choco! Nagnimagi chari good. Kagabi nakawala eh. Nilabas ko kasi si Gray at inaaway ni Butch. Lala! Kala mo kaya mo yan? Choco! Dito, dali! Dito! Liga na, baba na tayo. Choco! Ayan pa yung dalawa. Whoop! Hala! Halika na! Kami! Sige, takbo! Ito, dambuha la, oh. Baba. Play lang, play. Mag-away. Ayan, baba na tayo maya. Kuha. Para lang tayo konti. Balot na balot pa rin si daddy, oh. 2:00 na ata ito natapos. Tsaka si Richard kagabi mag-inom. Nag-banding sila ano ba tawag sa kanila? Magbilas. Tama diba? Bilas. Oo, tama. Magbilas. Ba na tayo guys. Prepare na tayong breakfast. Breakfast made by Inang Reyna and Nene. Tocino, dilis, fried eggplant, log, tuyo. Yummers. Ne! Let's go! Yan. Sinangag. Samahan mo si Congressman at baka makidnap to. Ready na si Nino. Congressman ako Sa halalan po, wag nating kalimutan, iboto na. Good morning guys. Ayun, we are here na sa Pasay. Daddy, pahinaan nga niyan. Daddy mo na.
Ayun, nakabalik na kami kahapon din. Hindi na ako nakapag-vlog kasi wala na akong battery. May dala akong extra kaso na ano din agad na lowbat. So, ayun. Wala nang vlog. Nasaglit lang talaga kami doon sa probinsya. So, nakauwi kami around 10 PM na ata. Sobrang traffic ang aga namin umalis sa Nueva Ecija. Alas 3 ata. Or wala pang alas 3. Umalis na kami kaso na traffic kami sa mga toll plaza. Nagsabay-sabay yung mga pauwi. Kasi Sunday, diba? So, yeah. We're here na. Mag-ano lang ako. Upload ko lang yung natira ko pang vlog. And mag-edit kung anong mga na-vlog doon sa province. And ano bang ganap today? Anong magaganap? Iiwan ko si Taylor sa Suzuki kasi pa-installan ko nung camera. Dashcam. Tapos yung rear cam ba tawag doon. And then, yung sensor niya sa petan. So, ayun. And then, basta, madami pa akong ipapagawa kay Taylor, guys. Kasi gusto ko, bago ko siya iwan sa, kila nene, is kompleto na gaya nung, palalagyan ko pa siya ng leather seat. Or seat cover, ang tawag. Kaya kay Tonton. So, sa Ace ko lang naman binibili yun. So, papasukatan nyo lang sa Ace hardware or sasabihin nyo lang kung anong unit nung car nyo. Tapos, after 2 weeks, is pakukuha nyo na. Tapos, kakabit na nila. Ito yung mga choices din doon kung gusto nyo design. So, isa pa ko kayo once na pumunta tayo doon. Pero, ngayon, ata is mamaya, dali ko siya sa Suzuki para ma-installan. May listahan tayo ng pinabibili ni auntie. Ayan, laters. Ano ang ating breakfast? Spam and ano ba to? Tuna ata to na ginisa. Yes, tuna. So, masarap nito. Hindi ko pala nasabihan si auntie. Dapat nilalagyan ng kamatis and siling panigang. Mas masarap yan. So, anyway, mag-ano muna tayo guys. Yung ating daily or morning routine. Yung apple cider. Kailangan ko na ng lemon. And itong raw and unfiltered honey. So, ito yata yung pinakamahal na honey nabili ko guys. Nakakala ko sa SNR. Si daddy kasi dampot ng dampot nung nasa counter na. My gosh, 1,000 ata to or 1,000 plus. Wala na ako nagawa. Pero, okay lang naman. Ayan. Naka-ano na ako. 1/4 na yung nagamit ko. So, timpla lang tayo. Ang ating apple cider. Tapos si auntie, ito, may jar siya. Yan, slice of lemon. Minsan nilalagyan niya ng cucumber. Yan ang iniinom ni auntie. Let's get the apple cider. Yan. Shake ko muna siya. Para yung sa ilalim, mahalo. So, 1 tablespoon ito guys. 1 tablespoon of honey. And then, squeeze lang ng lemon. Tapos, warm water. Tapos, yun ang iinumin ko. Hindi. Kuha muna tayo ng water pala. Yung. Anong pinaghahanap mo yung? Yan, isang mug guys. Check ko lang kung warm nga siya. Kasi nahalo ko lang yung hot and cold. Pero minsan, hot na yung ginagawa ko. Or di naman masyadong hot. Mas masarap kasi yun eh. Parami natin tubig natin. So, bawasan natin. Ayan. So, maglalagay pa tayo nito eh. So, 1. So, isang ganyan lang. And then, honey. Isang kutsara din. And then, yung lemon. Ganyan lang. Patak lang, guys.
Lumasa lang yung ano, lemon. Yan. Okay na yan. Yun ang iinumin natin. So, ang kulay niya is yan. Medyo parang ano, parang tsaa yung magiging kulay niya. So, yan ang lalaklakin natin. Laklakin. Para before on an empty stomach pala. Yan. This is kapabangon ko lang. Inom na tayo para bago kumain ng breakfast. Cheers! Finish. Hello guys! So, maghapon lang ako dito sa bahay. Pero kanina lumabas kami ni Daddy. Dinala ko yung Suzuki Manila Bay. Pinalagyan ko siya ng dashcam and then yung rear cam. Tapos, yun. Hinatid na lang dito sa amin. And then, ano ba? Ano ba ganap ngayon? Parang wala guys. Nag-edit kasi ako na nag-edit. Tapos may mga business. Basta. Sa business. Business matters. So, kaya wala akong vlog. And then, dumaan dito yung supplier ko. Dinaan niya yung ano, yung gift niya sa akin. Pamasko niya. Ayan. Cute. Ang sweet talaga nun. Ang bango-bango pa. Amoy stateside. Ayan. Cute oh. Bear. Lagay ko to kay Taylor. Sakto din yung ano, yung mga binili pa namin nun sa Miniso, yung mga bear, ilagay ko doon sa ano niya. Wala lang, arty lang, girly. Diba? Pero, hindi naman siya hazardo sa ano eh. Or makakaano sa likod ko kasi nga may camera na. So, hindi ko na magagamit yung rear view mirror. So, lagyan natin ang konting pag-girly effect. And then, ano pa? Ayan. Mga gift sa akin ni Madam. Thank you so much po. You're the sweetest. Ayan. Meron siyang binigay na. Nasa Amerika kasi yung anak nun eh. Hello guys! We're here sa MOA. Ayun, may meet up ako. So, kumikitang kabuhayan guys. Sayang ang oras. So, since malapit lang naman ang MOA and bibilin din ako. Pumayag na ako sa meet up. So, yan. 10 pieces ng RYX or Rix Rejuvenating Set. So, yeah. Ayun lang. Feeling ko ang baho-baho ko na Daddy. Nahiya tuloy ako kanina yung sa buyer na taga-Amerika pa. Nanonood daw ng vlog ko. Anong pangalan? Sabi niya stinky ka raw. Hindi. Syempre nahiya ako. Parang kasi wala pa akong ligo. Hindi naman lumabas ng stinky. Diba? Kaya pasensya na po kung may amoy man ako kanina. Pero wala naman siguro. So, maraming salamat po. Mamaya, shoutout ko yung name niya pag naalala ko. Ano ba yun? Nagiging ano na ako. Ulyanin na ako. Makakalimutin. So, ayun. Ang dami niyang binili. Tapos, babalik pa raw siya. Before siya, bumalik din sa Amerika. So, ayun. Trabaho muna tayo, guys. Ang bango talaga. Gwapo talaga ni Tonton. Ay, colors. Ano ba? Kulang pa pala yung yung GC ko na binili. Yung para sa mga resellers ko. Ayun. 50,000 lang yung unang bili ko. So, short pa ako ng 50,000. No? Galing-galing kasi. Galing-galing. O, tamang galing-galing nila, diba? Eh, di pa pala na ni Diane naayos yung listahan. Kaya, meron pang mga hindi na isama. Kaya, ayun. Sa mga reseller ko na nanonood ng vlog ko, congrats! Thank you sa tiwala nyo. And syempre, salamat sa sa kasipagan nyo. Ayun. Nakakatuwa. Na-hit nila yung mga metrics.
Di ba? Ganun naman talaga guys eh. Kasi may isang district nga ako. Nanonood yun sigurado. Alam niya yun na. Siya actually yung pinakamalakas kong distributor. Dati, nagano pa yun, nag-hesitate pa yun na mag-reseller before reseller pala kasi yun. Nag-hesitate pa yun. Naalala ko unang 3 years ago ata, unang inquire niya sa akin kung magkano ang mag-resell noon. Eh, 50 pieces kasi talaga yung minimum namin dati. So, parang sabi niya, ay, ang dami pala yung ganun. Sige, ako naman, wala lang. Kasi nadadami siya, baka ako hindi kaya. Tapos, after 2 weeks pa, bago siya ulit nag-message na, sige sis, pa-order ako ng 50 pieces. Hindi, ayun. Okay, sige, bala. Tapos, ayun, after niya yung first order niya na 50 pieces, ilang days lang guys, nag-order na siya ng 100 pieces. And then, after a few weeks lang, ayun na, sunod-sunod na yung order niya ng 100, 300. Tapos ngayon, libo-libo na yung ino-order niya. Kaya nakakatuwa, diba? So, once na may tiwala din talaga kayo sa product and pag pinush nyo din yung produkto, is sigurado may kumikitang kabuhayan. Kaya nakakatawa din yung mga distributor ko. Sobrang sipag nila. So, ayun. Alam mo yan kung sino kasi nanonood ka. Tapos ngayon marami rin akong distributor. So, thank you! At masisipag kayo. So, push pa natin to guys. Kasi magsa-summer na naman. Ito yung time na parang peak season namin. Yung summer talaga kasi madaming kilikili ang pawisan. Anyway, let's go na guys. Dali mo itong daddy. Dito na lang kayo meet up sa grocery kasi bibili rin ako ng papabisikas ng itlog. Favorite mo ng itlog sa agahan. And ibang pa almusal. Tapos may isa pa ako guys na na distri din. Pa lang siya dati. College student pa lang siya. Ang payat-payat ng batang yun nung unang maging district ko. Parang feeling ko hindi siya makakapagkarga ng mga deodorant. Ayun, nag-umpisa lang din yan sa 50 pieces. Alam nyo ngayon, kakabili niya lang din ng ng sariling car niya. Nakakatawa, diba? Madami tayong na-inspire, madami ding nagiging successful. Kaya, ayun lang. So, kung gusto nyong mag-start ng business guys, simulan nyo na. Huwag na kayong magdalawang isip. Kailangan nyo sumugal din. And syempre, kailangan nyo pag-isipan. Tapos, mag-pray kayo na sana maging maging successful nga yun. Tapos, wait lang, hinahingal ako daddy. Ayun, sabayan natin ng dasal syempre. Ayan, dito na kami sa guys. Dumiretso na kami sa supermarket. Bumili ako ng mga prutas. Ayan, mangga. Mahal talaga ng mangga. Magana? Ayun. Ito na lang, 141. Piliin mo yung yung hindi tuyot. Sweet corn ba? Ilang piraso? Batapat lang yung 5 na. Ito 5. Ito na. Kasi puro kablang naman yung dyan nakakadlaki eh. Ito na. Ito. So, ito lang Oh. Oh, kumpara mo dyan. Mas malaki yun. Bakit itong apple na sila talaga? Bakit ito? Sabi ko yung yun naka-plastic. Mas matamis yun sa gitna. Ayan. Gagawa ko bukas ng chili con carne. Pero chicken yung ilalagay ko guys. Yan. Bumili na ako ng celery. Yan. Oo, masarap yan. Matamis yan. Tapos orange. Doon may mga orange pa malalaki doon. Ito ba? Parang binabalatan to. Ano? Pala akong tofu guys. Tokwa pala. Ah, malaki pala siya. Pero pag dito pang maliit. Yan, 24 per piece. Lagay ko sa gulay, tampalaya. For home guys, grabe tsura ko. Walang ligo-ligo pa. Galing biyahe pa yung kahapon. Wait lang. To rest lang ako guys. Tapos, uy! Ba't ka nakaalis na? Uy! Loko ka talaga.
So, ayan. Yan ako lang yung mga pinamili namin. Anak, yung itlog na pinabili mo. Dalawa yan. Bilog na boss sila. Correct. Asan yung cherry for mo? Yung vitamins C, bumili na rin ako eh. Naku, baka naiwan pa. Mayroon bang naiwan? Daddy? Asan yung sa ano? Vitamins na ito? Lagot. Sama ng cake mo yun eh. Ito yung cake eh. Uwe. Kumuha na rin pala ako ng ano sa store ko sa live ko. Ayan. Naku, good. Wala naman naiwan sa ano ah. Kartilya. Oo. Nabuhat mo yan. Nabuhat mo yun. Baka nasa sakyan.